Sagudahin nga rod ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagkayam tayo nga rose nga napauluan. Ti balo, idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong tadanang dalapos kanyak nga ubing. Ay, ay, sorry tita, sorry. Api nga dinahapos na. Kanapi nga mga agdadaras ka. Kamkamatin lang ni Papa. Dahil ni Papa ni, aglimang nga keng ka tita. Ay, mate. John? Papa, buutin lang mo. Kuyat I'm Jun ka ang tinagan mo, ya? I want tita, Jun. Kapilin, bautin lang ni Papa. Ano namin tibasol mo kinipapang mo? Kinindil, kung amin, ni ading ko, loko-loko, isang mo nadabasol mo, gabot tapin ang sangit mo ni ading mo. May di mo, ang gagawin matiso lang amin tayo ayam ko, ni ading ko. Bading amin, agay-ayam kayo nga dua. Ading mo, kapsat kayo. Isang agay-ayam kayo nga dua sa among pagsangsangitin. No, anda kaya't nangayayam mo, akit ipabulot mo. Kista ka di tita? Kasta matikang ka na yung pagkakakuana, di naamot agad, di dahil ngobing. Alalang, huwag lisikad ng taing kan kinipapang mo. Hindi bautin ang ni Papa. Kurkate baga kinipapang mo, ha? Papang na. Sa mga babaotin ni John, tapno sungurteng kang agawid kayon. Sige. Kapot kid daw ni tita, mga napintas, nasaan ka ang babautin, lumekan. Anat na gan, salud-salud man ni tita, no, anat na gan na? Anat na gan mo tita? Rose, pinagdakad to'y tita. Nagkapo ag tita, bats ko dito aking balay, ni Mike Pimasyar. Kahit nag-urak tilugan ko nga, agpasentro, magrikat kami tilugan dito eh. Ay, ang takot siya ni Papang ko, tita. Umay nakaitulod. Di kamin pa? Ano na Papa? Kakaiso ng awan opisina. Sabado ita. Sa ito no malamot palangin tayo agmol. Ay, kahit mo, tita. Umay ka, kadwada ka nga mapanagmol. Kaya ba ikaw ni pagkamatigas ta? Baka damot sa wali papanan na. Uno sangit at agurure nga boyfriend na. Uno sangit at asawa na. Palasa nga pailaing, sir. Akong pinubyo. Akong pinubyo na. Palasang iso na. Papa, anak ba ko ng Papa? Mahalakat ka sukat di maman. Talibak baka natin mabi. Rose, sa mga patpadyan iso na. Naloko natin mabi. Tita Alan, ay tita, nag-lunch kan? Saan ba eh? Iso nga nga gawid ako na no, kinakaglansan. Ni mas luto ni Papa. Nakaluto ni Papa. Di kami, Papa? Nakalukloko na. Kumasensya ka na. Aman, tita. May ka makilans ka niya. Kada kami niya, tita. Kait lagi ni Papang mo. Papa, huwag ko na mo na. Wala na, Papa. May makilans ni tita. Pasensya ka rin anak ko na, Rose. Okay lang, sir. Ronald, tinagan ko. Sir Ronald. Ronald ko ng latan. Kababay yung mata. Kasi lang nakikita kan. Bakit kitam kanya? Ang mga opisina kayo, di bangko? Kung naktupay kami nga nakita kan sa diyan. Ijayak nga naka-account at account ko di bangko pag tabtrabaho ko, sir. Kasta. Alam may kang natin na pamagusto mo natin anak ko. Barbari ng agsing-sing petan, no? Sikat yung mamagwaga kayong kuwana. Basta ni tita na ko, Lalati ka natin. Sige nga natin dyan. Datante kibin. Pagkibinan tak nga doa, pagtingan tak nga doa kini ni Papa. Kasla idi si bibiyag ni Mama. Di kayo min Papa? Ay, naglayang kita sumako dito yung mabigan. Lalati ka natin. Sige,
pagkibinan dakan kinitita. Manong nemi aksidente di nga pasama. Aksidente ko nagkata. Agtartara nga may sang ubing, ket nadalapos na, kamkamatang gayam ti amana, tada basol na, naglingid ti ubing kanyak, ijalikod ko. Nga deta mo tentipuon king kapunan o apay, nga namamok ni Sir Ronald, agramang maten kada June, kaniya Esmer, nga adyan na nga babae. Feel at home, ha? Rose? Masensyakan. Kinamti kina maditi aramid di kita anak ko. Agay ayam da agiwarada. John, yasaban, Sven, agurnos kayo. Agurnos kayo. Tulungan kayo, ha? Tulungan kayo mangurnos kada kita ayam nyo. Ken tulungan kayo ng mangurnos kada kita tugtugaw. Ken ay John, ingkalante walis kante daspan, ha? Wait tita, inakalain. Nakababayang pa iking karos. Okay lang, sir. Sir manin. Okay lang, basta. Sige nga rin. Tenak nga rin din agita, sir. Apagsuntun, makaita, sir. Manong naiminchak maawatan deturik na. Sabalit addakin ni Sir Ronald Manong. Nagadumatang na lalaki nga namit ko, lalaki ang kararam kaniyak. Nga, among peti, may isang inaklon ko kadakwada taumat ti mariknak nga ayat iti may sa kadakwada. Idin to tadda, kasukat, dedi mama, kuna ni Chun. Meaning, natahin ti inada, may isang nga balo ni Sir Ronald. Nabayag nga tangatay. Nabayag siguro na ta sa matan nga agpampanas ni Sir Ronald. Inimalpas konti panagsaplid ko, yung kabil konti sinaplida kiti trash bin. Kumayan. Yung kay agbugon, ha? Alam ni ating mo, John, taang kay agbugon, ha? Agsabong kayo. Uwin, papa. Agbehave kayo, ha? Laglagipin nyo, dasang iili tayo, ha? Uwin, papa. Agbehave kami. Gapat kayo ni Tita Rose. Feel at home, ha? Pasensyakan. Saan ka nga nakaawid? Okay lang, sir. Kid daw gamit may isang obing. Kid daw nang umayak makipangal daw. Ngayon kid daw nang may kadwa nga inana. Wag. Sa magadakas sa kadi. Nakas pagarikan lang. Ngayon, adayo siguro mapasamak dahil ta, kabuta. Kayat mo ka di tibalo. Apa nga siya. Hadan doa putod ko. Kayat mo ka di mga iwan. Mang taragan sa mga anak. Nagadunga sa ludsod, sir. Di mo kayat, di ba? Nagadunga tayo kita ilalaking nga balo. Awan ti putot da. Api ko mga siya. Sa bagay. Sige, hintay ba nga Manong nimi inimas ko tinangan. Naling kagayang ngagluto? Already di asawak. Naimas may tiloto na. Ngayon ko na nagidaan na ko, naimas ko na tiloto. Ngayon di mamangda. Kasi ka. Agluto ako sa jibalay, jakla mo, siya tut agluto kat imasin. Wano imasin na kita anak mo. No, kaya't mo kat siya tut agluto ti pangrabihan tayo. Ana? Mangrabiyak pwede to'y? Uwin tita, inti agmol, di gamin, papa. Kaya kahit lagi ni tita yung nga sumurot di papandag agmol. Yes, huwag ko naman ni tita. Wala nang tita, please. No, awan lagi ti nasisita pa panam ka dito nga daw. Rose, api ka nga saan. Hinagtulang na si nagsukat. Dumano na tulatan sa Jemol. Alawan na tayo, alak na cellphone number mo.
Tapno matawagan kanto, tapno may bagak no sa dinuti pangkitam kada kami. Okay? Sige. To, malpas na kilalamangan, makainawak lagi di, agawid akbiit. Sa kalpasan na, grupot kayo tumat siguron, agdadanon tayo sa Jamol. Oh, alam mo ko naman dyan. Yes! Adan kasukat na, di mama. Adan kasukat na. Oy, John. Pa, apay? Di kayat ni Tita Rose? Kitore kayat ko na saan nakakayat. Ay, Tita, di mo ka di kayat ni Papa? Hindi, adyak lang mo. Ay, aron mo palagay mo munayat, Papa. Ingad to pala, aron mo ni Suna. Aron mo itahan. Tapos na di ka sakit. Ito no, madamdama. Mapagwan mo ton. Kita danton tita. Adanton mama nga tita mi. Di ngamin tita. Ay, mama. Anong name introng nga ta ni Apo Diyos ti kastoy? San ka di ako nada nga ti Diyos kadi sutag plano para iti anak na. No plano man ni Apo Diyos da ito'y manong name thank you Lord. Kunak. Gabuta. Na isang sangayon ti mariknak kani Ronald. Agasmet iti mariknak kadikiti duwang anak na. Saan ko narikat nga susuruan nga bigbigan nga nagtawad kanyak dagiti uping. Gabuta na asadag nga rotiriknak kanakwada kantirik nada kanyak. Ngem, kayat nak nga ta? Si Ronald? Kat no kayat nak, kanagkinayatan kami. Asinot sumupyat. Da papakin ni mama? Dagiti ka opisina at dagiti kagayang ko. Ada akong dito'y balay, manon nemi, nagdigos, nagrubwata, kasangsang ba't mo laing? Agrubrubat ka manin, sa tinapapanam. Kakaiso na nga Sabado, mama. Inagsadya mo. Sino ti kadwa? Ni Gina. Ito yung office mate ko. Ano ba dyan? Ni mamamit. Siyempre, yung ka mag-mall. Mag-window shopping. Anong oras to ang ng gawid ka? Depende. Tumawag ak tulad ta na nipagak nga malatawak nga gawid. Baka no, at ang darami nga party kina Gina. Yan ta nga yun, tunubigat kat Domingo man o magpatpay ito opisina. Hala. Sige. At sabi ko mata, masarakam ton tilalaking agbalin nga manugang may. Kaya? Tapos nagkasta kita, nagkasawa ka matin. Kasi kalayangan ti awang asawa na kayo nga kakabsat. Ma, kahit ka din ang kasawa? Kayat mi na. Anya ti kayat yo? Anya ti kayat mi? Api nga anya. Asin no ti kayat yo? Asin no ti kayan-ayat mo, kakayat mo agbalin nga asawam di iso. Kahit yung kadit manugang nga balo. Ana! Tigado nga lalaki nga, api nga balo. O di ka managangawa ka staros. Inangarti mambaling ko kas pagarikan. Ni sumati pa karik na kiti ayan. Sino kumanita nga balo nga kanaarip ka? Api ang interesado ka ti may isa nga balo. Amam ka di tirigat nga. Ti makiasawa ti may isang balon. Nangrunan no adda anak na. Adasyuman mo. Kalpasan na danton anak yo. Maipadig mo to pala nga ta. Adasyuman mo. Kasi parang ipatig mo tipod no nagtawad king ka. Takal to problema na ita. Depende mama. No asin no ti maseknan. No nasingit kanyak dikiti siyuman ko, siguro saan tumat nga tagbalbali triknak, doon ang tumbukod kong anak. Ado ti mga ibagbaga at kasta, ngam saan damad nga tungpal. Ado dikiti mga ibagang nga ore no adan to anak ko, ipatpatig kan tulata, hamo may kadariha, nga naidumdumala ang tipa ng tartar mo, bukod mo nga anak, ngam siya siyuman mo. Kada nantot mapasama kas pagarigan. Makaguran to kayong kadagdisyoman mo. Kuskusilapan da kanto.
mismisuotan ta kanto, laylayatan dutut liklikudam, ilunlunon ta kanto. Kahit mo ti bang ilunod, ba ilunod? Iso nga narigat, anak. Narigat ti makiasawa ti balo, nga daanan ti anak. Narigat tagbali nga second mother. Narigat tagbali nga stepmother. Malaksid nga ta. No da je putot ti asawa mo na pagkisawa ket saan nyo akaden na. Takait ko mga ordad ti ama, nga saan nakaden na di anak na. Saan ka sumsumrek? Iti sa dinuman nga di mo to amon ti pagprogram. Bakag babawi ka tulaing, Ross. Tika duwa na lalaki, apay nga balo pa lang. Isungor ti nakarik na kita ayat, papa. Yung tibalaag mi ken ka. Madi, narigat, saan mi akayat. Gabutag babawi ka to, buno saan kat adan tumapaspasaktan. Adan tumang gurgura ken ka. Adan tumang ilunlunod ken ka. Tinawagak ni Tacy manunimi ti office mate ko ken best friend ko. Dato'y manunimi, tinapanak, tatay. Ano, nakatawag ka man? The problema? Gupom dito ita, pagkatapos the problema mo. Di mo ngamin nakita kahit. Taadayo dyan ko. Balik kas na karubang. Baka mamom. Ito nagkapuak dita. Kitagawid ako man. Gabutawan tilugan nga. Mauray ko, nagpapamyan anak. Medyo adayo mo ta. Ijay. Anda ubi nga nagtartarahay kat naglingid iti naglingid isunod ti likodat. Tada ama nga mayat amang baot kang kuha nagabuta da kanong pasog na. Namamukida. Ni Sir Roland. Roland o Ronald? Ni Sir Ronald. Mau pabisili ti bangko? Ada mo mamita nga agen di bangko? Ada. Ni Balo. Amamom? Amamok. Nagkakabaranggayan kami. So na lang ta. Ado nga balay ti nagbubaitan mi. Amamok iso na. Balo iso na. Napanak nakipangaldaw ka na ko ada. Kaya't matindi kita anak na nga siya tagbali nga may kaduang inada. Ana? Mapanag dumanon ita sa Jemol. Kabuta, nagtutulag kami. Kaya't nainlabak matin kang kuha na kayem. Nakadado di kita agar-aram kang saan nga balo. Apeng nga dadyo nga balo. Nag-arim ka din ka? Ampang nga nag-arim. Kahit di kita anak na nga siya tagbali nga may kaduang nga inada. Kaya na naman ti marikrik na. Lain labak na tagking kuha na. Kaya, saan ko marik na natin marikrik na? Kaya kita agar-arim ka niya. Iso pa lang tinakarik na. Po ni matenta. Agtanag ka iti may nga balo. So ba, gwapo iso na, di ba? Huwag nga ro, nagwapo. Nagbangat pa ng parang na kanya kada as lagbalbalikas di kiti mata na. Kasla malablabusan na nukas takit kita na makatrail. Nagpigsa ti sex appeal na siya. Ti karisma na. Ay po, na-inlove ka nga talaga. Kaya't nagdigitan na. Digitan na. Naibagam ka din dahil takit da papakin ni mamang mo. Naibaga akong kinipapa. Siyempre, sumupiyat. Katsi ka, sumupiyat ka? Abi ko mo sumupiyatak. Nasa pakalagsakap. Ngayon, ano ka nun nagiti disadvantages na. Baka saan ko nga maitultuloy nga mga ipatig ka kiti step. Dikiti assuman ko. Intunad ng anak ko. Baka may gidyat tun ti panang tartar ko. Kadigitan anak ko. Kaya adan to ka nung manguskusilap kanyak, adamang gurgura kanyak, adamang laylayat itilikdikudak. Daapay maarabit muntong ata. Saan nga tamat ti kunak? Ang ato ka nung matikas ta. Agbaliw ka nung direk na, dano adan bukod da nga anak. Takas ta ka dito kalim. Nga di mo matungpal ti karim. Sabagay,
No, saan ka nga sigurado itiriknam? Napimbintas niliklikam. Kasan nga rin din natin pusok nga kay ayat kini Ronald. Kakaiso na nga lalaki nga nasaraka ka makarik ng ti ayat, liklikak ka di. Ngem, kayat nakamet. Kayat nagtipanagkunak. Dahil lang inaparang na kanya. Ala, naiso at talaga tinay, plano para keng ka, hindi iso. Makiasawa ka tadaanin ti putot. Agtarakin ka, ng mga agasikaso ka ti samumot nga anak. Kit, sige, no, talaga nga sigurado ka, kit sa nga itong agbabawi, it's up to you. Awan mangigawid ka ka. Nabangkong ordinanon manon nemi the Ronald kaya nagitutuwa ang anak na. Kaya't kastaon iti ayat digid ubing idi bakita da ako. Imararakop da ka digid sa kakita kung ang nusangkan nga umay. Mabaling ka di nga ron. Tita, kapot na pa nagmimerienda manin. Agmerienda tayo kano ko na ni Papa. Di pa Papa? Wala. Ano, merienda tayo pala mo na. And then, dito nag-shopping. Bueno, gay ayam, John. Wala. Ito no, makamerienda tayo. Ang kamto na gay ayam. Takay tumit kini tita. Ang kayo tumatagbuit sine. Ang loko natin mabigan ti sopet mang ibaga. Abi ko makagbuit kang ti sine. Anong orto brayo? Boy-boyan na kami kinaading kong agay ayam. Agsubli ito doy, di pa kay ayam amin ito na makabuya kayo. Haning alas ka pag agbuya kami ti sine. Baka hang mahilig ni titam. Mahilig ka kani? Hamen. Ag-shopping tayo nulatan. Ano ba tayo ito naglubing? Nakatagtag panday eh. Mabanda tulad nagsusurin, nag-shopping ta. Sige, hindi ka na nagmerienda. Kasla date mi da ito'y manon nemi kini Ronald. Nagayayam da kiti agkapsat manon nemi umikan. Inig ka man ni Ronald ti imak. Kinitak. Nagkibinda. Di mo kaya nagkibinda? Saman. Sige, hindi ka rin. Irida mo kibin pa lang manong nemi idikuhan akbayan nakmutin manong nemi. Nabipinas na kastoy. Diba? At no, asasidig. Mabalimuot nga rakos titakyak mo. Itisikat ko. Ronald, apay? Apay kastoy. Because I love you. Kaya't nakarikitan na ko. Kagurahan ti amin, kayat ka. Nga, nagbalik may kaduang asawa. I love you. Tagbuya? Pinagbuya ka pa lang. No, kaya't mo. Tapno, among latad na kahit ko sa urayan talatan nga maka malpas nga agay-ayam na kitubing. Kalpasan na, sakto ba't nagluto, iti pangrabyan tayo. Diba kahit mamat na maramanan ti luto, na mas lakid di. Akas na kayo mas mo. Nakulukluko ka talaga, Ronald. Nakudulang ka na eh. Talaga ka niya akong pag-boyfriend mo. Ato taga-rarem ka niya. Yun tsaka mo. Baka siguro si Katinekari. Saan lang siguro? Sigurado. Sure na sure. Nga si Katinekari, won siya Katinekari para ka. Ngayon tsak inarapaap, di makirelasyon iti balo. Ngayon may sumat ti pakarigang ti ayan. Nagkunakin ka, nga damariknak nga ayat kang ka. Makita ka rin matan. Saan ka kumayo may dimano rin? Kansa mo kumang ipalubos nga akbayan ka. Noowan ti mariknak nga ayat kanya.
Ah, idakarod na kwa, gumatang ti maluto. Kalpasan na, abagason tumatan. Nadagasan na nagidubing tagawit tayo. Awang ka di madlang ti mangiparin. Awan, yung pagkadak pa kada papagin ni mama nga medyo maladuwak siguro nga gawid ko na. Sige, tapno saan ka nga maladaw nga gawid, inton bigat nga gawid ka. Hala? Katawin, nasapa nga bigat. Iso nga saan ka nga maladaw nga gawid doon tikat ka bata nasapa nga. Nakaluluwa nga talaga. Tanyat kahit momya na. $26 titawan kon manong awampay ti patas ko. No pwede kita do mga babae nga barkada ket tawon da pa lang titin adan padas da man. Dito nga tangatawan nga mapadasak natin man. Ti kongkonada nga love making. Di matang nga marod na nami ti maluto kenda dumapay ka sa pulan yung matang pa yun ti arak. Uminom ka? Wine. Brandy. Ada red wine jualay. Isud kahit mo inuin. Kahit kumet brandy. Napatas mo ang dumino? Di pa dasak. Pagpatured. Gamutamok no anya taramidam kanya. Loko ka. Saan nga nagreklamo di kiti ubing, iribaga, ti amada nga agawid kami, tapno, masapa kam nga makapangrabi, tasyak ka no ti agluto, tapno maramanan di kiti ubing, ti imas ti luto. Yes na nga ron, tinapasamak, manong nami nagluto Umay matumutulong ni Ronald, manong nami. Idin to ta, agay ayam di kiti agkapsan. Inrapinan manon nami tinang siyat. Idit adda maluto nga pulutan. Rugyantan. Duwa nga baso manon. Inten na di maysa. Cheers. I love you. I love you too. Wow. Imarakop ket din manong sana inamalan di kiti lips ko. Ronald, tutur ka. Damo kiss. Yeah. Damok pa lang. Nagbara di bibig mo. Kat saan ka minum? Di na karkaroon to nga nagbara no minum ka. Di uminom tan nga doa. Di minum ka manong. Nagpudot. Magrat saan ka nga naguyek? Ala, ang amot no, mabarte ka. Haan, sakto timang barte ka. Painumin ka nito, ti adu. Ti katas, na kiti bibig ko. Ala, magsinsingan tagluto aktab no mga ito. Ilimang mangan kami manon nami ko na ni Ronald kadikiti agkapsat. Yasmin, Jude, Papa, apay. Sapain niyo tot maturog, Domingo into bigat, ang matpay nga klase. Ngayon kaya't kung sapain niyo ti maturog, tapos na awan ti makadisturbo kada kami kini tita mama. Hay? Ang garamit kayo ni iti ading mi? Kauman. Di ba kaya yun ading yun? Sige papa. Sapahin min to ti maturog. Tapos saan kayo misturbo? Yes. Adan ton ading ko. Talo tayo ton. O patay to pa yan. Manong nami nagsaruno kami nga nagdikus. Nakabarabaran ti bagik manong. Kapo iti arak. Magusto kami. Payat. Pagpatured. Naroon na nga aduti na inom manong nami ni Ronald. Ala, nakadigos akon. Simula ka kon manong nami ti siled. Saan ko kaya dito Ronald? Apay.
Diyan ladawan ni baga mo. Nagkakatay doling ko. Ilingat ko. Mabuting itiladawan. Galalya. Galalya rin dyan. Mati ka matalya. Okay ka di madlaki ang kati lami isterakon. Okay. Malamin na pakit din ha. No malamin ka di. Arakopen ka. Ronald. Nagbahati pagim. I like it. Oh, Ronald. Ross. Saan kanto kang papawi? Noan niya tinamnama amaragpat mo aragsak. Itid ko keng ka. Itid ko keng ka. Paragsakin ka. Agragsak tangan duwang. Oh, Ronald. Ross. Ronald. Diyak may ladawan manong nemi ti imnas ngayon nakmarikrik na. Iti kinalaing ni Ronald manong nemi. Nulabsak tag sao pati nagbabaitan di kiti ramay di kiti saka. Ket mariknak ti bara di kiti pipig. Nang Ronald lang arudan manong nemi nga mariknak ti bara. Ti sangaw na amang sang-sangaw kad iti agur-uray na imas ka nga tilapia manong nemi. Sa dagit din kinnikiniten manong nemi ti perlas. Oray ko la isurot manong nemi ti patong ko. Oray lagkuy ukuy us manong nemi. Kasla adaragsak nga adda ito o kaongkak nga kayat na trumwar rumkwas ngem ka po manong nemi ta hampay nga na usatan dito yan manong nga napadasak naramanak na experience ko di pa na kay tayo nulabsak tag sao manong nemi dududwa talulang nga oras titurog mi Kenny Ronald. Kaslaawanan ti dumteng pay nga sa baling nga rabi. Enjoy ka kanimat laing? Onay, Ronald. Anagayam timpatay ti asawang? Gaputin na lao saragsak. Ha? Abay nakiktot ka. Kahit mo sawid, baka matayak mo na lao saragsak. Nang doon na siyak ti rumabaw. Cancer. Kadi. Hamit ka di na bayag nga nagrigat. 6 months. Hindi maduktalan nga na cancer na. 6 months. Pinanawan na kami. Baka matayak mo dito cancer. Baka matubliya kang tumabalo. Baka babaluan ka. Saan nga tamin? Taapay kayat mo? Ay, susdo ko yun daw. Nagibas nagbiyag. Nangaroon no. Agasawa tanto. Kasta unay manong nemi ti panagked-ked na papakin ni mama idi bagak keng kadakwada nga talaga nga adan nagkinawatan mi kini Ronald. Narunan lang aruden idi bagak manong nemi nga plan-plan mo minti kalaysa. Talon nga tawen abalo manong nemi ni Ronald. Imawan ti mabalinda idi ibagak kadakwada nga adan ng pitpitik idi saklot ko. Takaaduan na kita dumaguntahoy manong nemi nga sadya balay darunal ti pagawidak manipud ito pisina. Una saan, dagasenak dito pisina, kiting ka mag-dinner, iawidan minton di kiti anak na, ket dito ek tumanin ng umiyan. Nagkalay sa kang ngarod manong nemi, ket kunak nga sanak tumagbabawi. Uray no adda anak iti human, uray no saan nga siya ti muna ang nagbaling nga asawa ni Ronald. Nagbalina ka na siya at nga asawa, nagbalina ka na siya at nga stepmother, oray idi addan dua
nga kakabsat the MC the Esmer kastamatan kini Chunman. Dua nga anak, may samat nga lalaki, ken ken may sa babae. Bali nga dua nga lalaki, dua met nga babae. No kasano tinak panangipatig, kadagiti pudno nga nagtawad kanyak manong nimi, kastamat ti panangipatig ko, kadagiti siyuman ko. Awan ti dadadumak ka na kuhada. Deta tiga po na awan, deta tiga po na no apay nga awan, ti mangkuskusilap kanyak, manggurgura kanyak, mangnailayat iti likudak, awan ti mangilununod kanyak, nga po ta fair, patas tinak panangipatig, kadagiti upat nga anak ko. Datakkel daitan manong. Eksipod daadan it senior high school ni John, junior high school ni Esmin, at dapelan elementarya da girly kastamutan kini Chucho. Dito nga ron, ti makasalita ak manong. Kadagyawan naklaunay, tilaging mo nga nanging basa, ket sabi ko mat, at damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarbingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya, kinagdengeg, more power to your program, and God bless. Tuwing or dagyaman nga pagayam mo, Ross.